Hi guys, welcome to my YouTube channel guys. Dito naman si Uncle Ed, 37 Unag. Shout out dyan sa mga kaibigan ng YouTuber. At lalo na kay Remy Dukusin na ito ang aming auntie. Na dito po yung kaibigan na nag-aalaga ng mga lovebird. Ayan, nakikita po natin yan, si Kuya Chris. Hello. Ayan. Hello, Remy. Ayan. Ngayon guys, panoorin natin, titingnan natin yung mga alaga ng lovebird dito. Napakarami at napaka-cute ng mga alaga nila. Ngayon guys, tara guys, samahan nyo ko guys. Para makita nila yung ikon. Hi guys, welcome to my YouTube channel guys. Si Uncle Ed 37, andito na naman sa inyong kuhan na ako ay nagbibideo sa inyong kuhan sa ating dito sa Pedro Ilina. Dito makakausap natin ng ating may-ari ng mga lovebird. Ayan, kanyang mga alaga. Ngayon guys, samahan nyo ko guys at ito'y sisilipin lang natin. Kasi pag yung kasa na na aarawan sila pag yung kaya tinatakpan ko. Ayun guys, tingnan nyo naman ang mga lovebird dito guys. Dito nyo pa ito makikita sa Pedro Ilina Pork 5. Ayan, ang pangalan po nag-aalaga sa dito ay si Kuya Chris. Yan. Chris Verdillo kamo. Chris Verdillo. Chris Verdillo. Verdillo. Chris Verdillo. Ayan guys, siguro pag pumasok kayo ng Pedro Ilina ay kilala siya dito. Kasi isa siyang iglesia. Ayan guys. Isilipin natin ang mga ibon dito guys. Ayan. May mga pangalan rin to kaya? Ay, puro mga parakit lang din yan. Kaya nga lang, merong mga ibang mga kwan. Hindi ba nasa pugan? Ayan guys, napaka-cute nila guys. Yan guys, pinaparami pa lang nila. Pinaparami nila ang mga lovebird na to. Ayan, napakarami na rin pero yung iba daw ay mangingitlog pa lang. Ayan guys, mayroon pa siyang ipapakita sa iba guys. Ayun guys, ayun nga, pinayagan ako ni Kuya Chris na pumasok dito sa hawla ng mga lovebird. Ayan, tingnan nyo naman guys, napakaganda. Tingnan nila parang napakasaya. Ayun guys. Wow! Napakaganda tingnan nila, oh. Tama, makikita ni Remy yan. Oo, makikita nyo talaga ito. Ayan po yung mga bahay ng mga lovebird guys. Ayan. Dito po yan sila pumapasok at kwan. Ayan. Ito guys, inaalagaan pa lang nila ito guys. At kwan, hindi pa nila binibinta. Pinaparami pa lang ito. Ayan. Kung sinong gustong sumilip, so kwan, pwede kayo dito at dito makikita nyo dito sa kwan. Ayan guys, video ilapit natin ng camera sa kanila. Ayan. Ayan, napakarami na lovebird. Ayun guys, hindi lang lovebird ang inalagaan nila. Tingnan mo naman ng isang kalapati na kakaiba ang nguso. Ayan. Kakaiba ang nguso. Brahma ka mo, meron dito porcel, Brahma. Brahman? Yung mga Brahma, yan, Brahma yung mga yan. Ayan, yung Brahman. Ito yung Brahman na sinasabi nilang Brahman na may buhok sa paa. Ito. Ayan guys, meron pa tayong makikitang ibang alaga dito ni Kuya Chris na
Ito po yung Brahman, tinatawag nilang Brahman na manok. Brahma. Oh, yan. Na ang lalaki. Ang lalaki ng mga manok. Yan. Ito guys, may halong Pinoy at saka kwan ito. Ibang lahi. Kaya yan oh. Yan, Brahma. Punta tayo dun sa mas marami pa sila. Ayan. Huwag na apak niya. Ayan. Ayan, mga Brahma yan. Ayan guys. Napakarami palang manok dito na Brahman. Ayan. Napakasayang mag-aalaga ng ganitong mga manok. Makain. Tama. No? Marami yung sityo ng Brahma nandun. Ayan guys, lilipat tayo sa mga ibon. Kasi marami pa tayong hindi nakikita mo yung mga ibon dito na nasa labas. Ayan guys, isipin nyo naman guys, ganito ka haba na hawla ay puro ibon ang laman. Ayan, lahat lovebird ang laman yan. Ayan, makikita nyo yan hanggang dulo. Patong pa. Ayan guys, lahat yan lovebird guys. Hanggang dito sa taas, ayan. Napakaraming alaga si Kuya Chris dito. Ito, mga Brahma dito mga ito. Ayan guys, ngayon pinapakain niya ngayon ang Brahman na manok. Ayan. Kaya anong ano to kuya? Kahit sa bintahan hindi pa mabibinta. Oo, hindi pa gawa ng mag-breed sila muna eh. Ito kamo yung mga hago. Ay, hindi ko pala mabuksan yung mga hago na mo. Ayan, ito mo iba yung mga ito sana mga video mo ito. Ayan, yan yung ibon yan. Iba yan, hago yan, hago. Yung merong pa sa ibaba sa likod. Parang angel. O yan yung mahal. Pero wala ka bang plano ibibenta yan mga yan? Ay, ito, sa ngayon wala pa. Talaga mag-breed pa lang. Nag-uumpisa pa lang mag-breed. Ito yung may anak ko. Okay. Ito. Ayun ang sisiyo niya, oh. Ayan. May sisiyo Ang cute nila guys, oh. Oo, yan. Hago, Saka yun sa hago taas, yan. oh. Ayan, oh. Oo, hago yan. Sabi mo hago. Nag-uumpisa pa lang mag-breed. Umpisa pa lang. Pero pag yung medyo na, Pag medyo marami na. ayun, taka pala magbibenta. Pero ngayon, sa ngayon, gastos muna. Pero ilang panahon pa yan. Ayan, sabi ni Kuya Chris guys, itong mga lovebird na to, hindi pa niya binibinta ngayon. At gusto pa niyang paramihin na ganito. Kung gaano karami ang nakita nyo ngayon na lovebird, lalong pinasok natin yung isang hawla na puro lovebird, ay ito ay ipunin pa niya lahat. I-breed niya muna kamo. Tapos yung mga anak, isa ka pala magbibenta pag yung mga anak na. Okay. Kaso naman nakahubad pa ako. Okay lang yan. Hindi kita. Ayan. Ayan. Nakita mo na edison yung panami ni Remy. Tuwang-tuwa yan. Oo.
Oo. Itong nasa baba ito, 5 pair ito. 5 pair itong magagandang ibon na to. Ito yung binili namin na rin yung mahal. Oo. Yan. Kita yun. Ano to? Binibili mo talaga sa mga kuwan? O pinaparami mo? Ito yung binili namin ni Remy to kasi magkapong kami ni Remy. Ngayon binili ko to sa Pampanga. Ay, sa Pampanga mo pa binili to? Oo, sa Pampanga pa binili yan. Ayan o. Hago tumili ko niya. Oo, ang ganda. Ganda, parang angel. Oo. Yan, sa Pampanga ko pa binili ito mga to. Medyo mahal ito. Ito yung medyo mahal talaga. Ayun nga, may anak nila sa labas. Ayun na yung anak niya. Ayun o, naghahali nga sila. Ay, lalaki babae yan? Oo, lalaki babae, pair na sila. Ayun o, pair na sila, ayan. Ayun o, nakikita o. Ayos, oo. Ayan, oo. Ano ko nga tapicturan ko? Okay na. Ayan guys, tapos na tayo pa mag-video sa kay Kuya Chris, yung mga lovebirds. Ayan, papasalamat tayo kay Kuya Chris at pinayagan tayo pumasok sa kanyang bahay at sa mga panoorin natin yung mga alaga nila. Ayan. Hello Remy, kamusta? Ayan, shout out na kay Remy Lucusin. Yan, ante, andito na kasama ko si Chris. Ngayon nakapasok ko sa bahay niya, pinayagan niya ako. Kaya yan, maraming salamat at kay Kuya Chris dahil binigyan niya ako ng pagkakataon na makausap at makita yung mga alaga niya. Ngayon guys, kami ay magpapaalam na guys at ako'y pauwi na rin. Maraming salamat dyan, shout out dyan kay Kulit at sa aking mga founder dyan sa YouTube. At lalo na sa mga maliit na YouTuber, tsaga-tsaga lang at matutupad nyo rin ang mga pangarap nyo na katulad ko na isang monetize. Ayan guys, maraming salamat guys. Bye bye guys. Bye bye Chris.